Boss! Gaya ko na naman, putangin na ka! Ay, So yun guys, what's up pala sa inyo? Welcome pala sa aking channel. For today's video, samahan niyo ako, pupunta kami sa Pantukan, Davao de Oro para mag-overnight. Kaibigan, kung nakita mo tong video na to, pa-support naman. Please pa-subscribe sa aking channel. So syempre, arrange muna namin yung mga dadalhin namin. Tapos mga shortcut ko na muna to guys kasi ang tagal pa ng biyahe namin. So nandito na kami ngayon sa aming destination. Ito pala yung beach drive sa Pantukan. Pasensya na nga pala kung medyo pangit ako magtagalog kasi Bisaya kasi ako guys, pero pipilitin ko na lang magtagalog. So preparing for lunch na kami guys. Magluluto yung birthday boy. So ito palang view dito guys. So meron silang bilyaran at may karaoke machine. So syempre guys, pagkaluto ng mga handa, rekta na tayo sa kainan. oh. Ada, para makita. Sige. Pag ganitong may mga okasyon guys, syempre naka-target lock na yung lechon sa atin. So believe din ako sa nagluto nito guys kasi mga ilang oras kami nagbiyahe pero ang lutong pa rin ng kanyang balat. Minsan kasi kapag ang lechon ay matagal mong nabuksan sa sa lalagyan niya, hindi na magiging crispy yung balat. Bakit kaya balat talaga yung inuuna natin pag makakita tayo ng lechon? Oh, mo daw. So ito pala yung dagat dito guys. Honestly, hindi siya gaano kagandahan kasi hindi siya white sand. So pagkagabi guys, so inuman na tsaka kantahan. Siyempre happy kasi my birthday yon, kantahan, mga lasing na guys. Siyempre talagang makapag ka dito, happy kasi kayo lang private Kung warak na warak talaga. Ito talaga yung advantage pag nasa private kayo kasi nga wala talagang makikialam sa inyo. Safety kayo lahat, pati mga gamit nyo. Kahit maglasing kayo dyan, kahit anong gagawin nyo, basta wala lang away. Hanggang sa kinabukasan guys, ito yung nakita ko. Dahil nga hangover ka at galing ka na ginuman, so ang sarap maligo basta ganito. So syempre sa mga hangover dyan, hindi mawawala yung sinabaw natin na baka, yung tawagin ay bulalo. So ayun guys, pagkatapos namin yang kumain, umuwi na kami and peace out yo.